Hello guys, ayan. So ngayon ipaprank namin si Kuya. Natutulog siya sa no! Ayan, nandito siya. Bibili mo na limon siko? Kukuha tayo ng lemon sito. Asa mo Ayan. sa? So, natutulog. Ayan, so bibili kami ng kalamansi kasi wala kaming kalamansi. Ayan. Yun. Hintayin lang natin si Danis. Wala na may limon siko. Magpalit kami. Okay, so ayan. Pupunta na kami. A few moments later. Ayan, tingnan natin yung zero. Nandiyan siya. Ayan, ano ba yun? Oh, no! Ayan. Ay, ayaw. Ano naman, hindi pa siya na. Let's go, dali. Yan, mamaya na kasi guys. Kasi nakita niya kami guys. Ano yun? Dong, Ay, kay-zoom kayo. Last. Ang sarap siya. Ayun na day. Uy. Ikaw na dito. Kailangan naman tayo parang iget na. Wow, nandito na kami sa... Ayan. Ang tamis, oh. Ayan, tamis. Ikaw. Kanila ka ni. Wala ka, kuya ni mo day. Ay, lo pala piit kayo di siya katupukuan niya siya. Bebe, Ay, lo pala piit patulo ba kaya tukuan siya. Kaloy. Oo. Mura-mura ko, Noy. Roya, Noy. Mana. A few moments later. Prank failed.